Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, The Yulits TV. And for today's video po ay manonood po tayo nitong cute na mga aso na ka-cute naman po talaga nila. Ang ganda nilang tingnan, no? Marunong pa magmaneho yung aso. Sana all ganito yung aso, no? Tatalino. Pwede mautusan. Oh, ang cute nila guys. Para silang tao, di ba? Na marunong din magmaneho. Yan. Yan si Doggy Dogs. Ang galing. Nakakarwahi pa yung isa, oh. Parang karwahi lang. Yung kabayo lang yan nasa unahan. Kakarwahi na talaga. Grabe, ang galing ng mga aso nila guys. Natuturuan, no? Dito sa Pilipinas yan. Mamahal yan. Kung mga asong Pinay lang, naku, hindi maturuan. Kalat lang sa lansangan. Ito, ang galing guys. Super. Yung may-ari po nito, grabe siguro ang training niya, ginawa niya dito sa kanyang aso. Yan na, tumatayo-tayo, lumalakad-lakad para lang unggoy. Ito naman guys, o diba? Ang ganda, ang galing. Ang galing ng friendship nila. Palain mo yon, aso at saka manok. Tinaga yung puppy. Ito naman. Ito si Little Duck at si Puppy. Wow, ang bait niya. Hindi niya kinain guys. This is true. Unconditional love talaga yan. Diba? O, binantayan pa niya. Sana all. Sana all ganyan, no? Sana all hayop na lang, no? Ganyan kabait na walang pinipiling tao kahit anumang itsura nito pinapansin at tinutulungan. Ay, taka-cute. Ayan. Kinarga ng puppy, guys. Ayan naman. Sana walang pakarga daw. Wow. Ayan, hindi sila nag-aaway, diba? Abay, napakalaki na nito. Akala ko kakargahin ito ng puppy. Baka puppy yung kakargahin ito. Ay, oo nga. Galing, no? Ang ganda. Uy, kinuha niya. Di ba dinala niya yan kanina, pinaliguan. Tapos ito, binalik naman niya. Binalik niya. Nanood sila sa sunset guys. Ang ganda. So, walang discrimination sa kanila. Diba? Mamahalan sila. So, sana all. Sana all na lang tayo guys. Ang cute talaga nila tingnan. Nakakagigil. Ganyan man yung aso namin. Siguro, papadamihin ko guys. Pero hindi eh. Kinakain nila yung manok eh. Manok ng kapitbahay namin kinain. Eh, sana all ganito. Credit sa may-ari nitong video.